Welcome back mga ka-studio to another mukbang. And for today's episode po ay kasama ko si Spider-Man. Hi! At ang kakainin namin today ay seafood boil. Yan. Ready ka na bang kumain nito, Spider-Man? Kunin mo na natin tong hood mo. Yan. Pray muna tayo. Ikaw lead, be. God, thank you so much for this day. Thank you for food, for good health, for blessings, and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yan. Sarap po ng kainan namin, oh. Yan. Dito tayo mag-start sa kuan. That's great! Yes, ito sa'yo. Yung seafood boil pala namin mga ka-studio, meron kaming shrimp, meron din po itong crabs, merong corn, at saka ito pong kuan, tambayang or clams. Yan. Mga pangagda na, Spider-Man. Ha? Pangagda, kain tayo. Kain tayo! Kain tayo mga ka-studio. Sarap Gagay to. mo. Gagay ko mo peel. Oh, ako i-peel ni mo. Wait sa... Oh, ito oh. Ang laki ng kuan be. Shrimp Wow. po. Tapos, Oh, baylo ta. Exchange po kami. cheese. Kain ka ng marami, Spider-Man. Yan. Kain tayo mga ka-studio. Wow. Kunin ko na lang. Ang laki po ng laman ng clams. So tayo, be. Kuan ta kag shrimp? Panitan ta ka ha. Yan. Oh, ito sa'yo. Napa ko na? Kunin mo na lang, be. Oops. Nahulog yung kuan. Sige, sup-sup. Ito na lang, be. Ay, ito yung crabs. Nabutan diri sa ubos na. Diri. Ang sarap po talaga ng seafood boil. Sarap. Sarap ah. Ang sarap po, manamis-namis. Sarap. Mm. Sarap ko. Kain kami. Kaya ba ka mag-open? Na. Nalaglag ko na yung kuan. No. Taba tayo? Tayo. Sarap po. Ito yung laman niya. Kung kuanan o kanon kay sayang. Marami kayo ang kuan. Sa plums? Ahos. Po. Ay. Mother-son bonding pala kami ngayon ni Sax. Tsaka thank you to Papang Abraxby sa pagluto nito. Thank you, Pang. Thank you. Kalas kay kanon eh. Shrimp.
shrimp. Panitan ta ka? Ay. Ito sa'yo, be. Kung alam ang naay nabiling nga panit, ha? Supo na to. Nana, ito ako. Sige na lang, ha? Nakita ni. Meron pa pala isa na taguan. Natabunan. Sarap ito. Nalingaw ka sa crabs, be? Paris na po sa kuan. Mais. Ang tamis po ang mais. Mahal sa kuwan pa ako. Ito, ang laki po, oh. Mm. Panitan ta ka, ha? Sup-sup ka? Ay. Piksan ako now. Tabi, ah. Yan. Nagsupot. Baba ko muna to. Hmm. Wala na sa natin. Paghinay, ha? Sabi. Mataba kunti. Kundi. Andito yung kuan mo, ha? Kani? Kuan. Sa shrimp? Shrimp. Sa shrimp po mga ka-studio, yung gusto ko po na luto is yung lutong-luto po talaga siya. Kasi yung iba ba, yung gusto nila is half cook lang. Ikaw, meron ka pa dyan, babe? Ay, daghan. Daghan. Kain ka ng marami. Ubusin mo yung kanin mo na ka. Masin.
Sobrang messy na po namin. Sarap. Sarap. Wala ang din eh. Kikit ako. Inubos mo yung kuan, be. Daa pa, be, ay. Pagkita pag-inoy, ha? Sa. Hanaanta ka daan, ha? Dira. Panitan pa takag shrimp. Wala mo ko. Mo. Ano? Wala mo ko mabit. Kapag ganitong kainan, mag-enjoy talaga si Sax, sikig kuan. Sikit-kit sa crabs, sikig panit sa shrimp. Hinay lang, ha? Laki. Naman ng clams, nahulog. Nak, sakto na nak. Makamad na ka. Ay, daghan, oh. Na, yung laman naman. Yung laman naman, be. Huwag yung kuan. Yung paak ba? Laman na pod. Kain ka ng kuan, mais? Ayaw mo? Panitan pa ito kay shrimp? Sa lahat po na sumasabay sa amin ngayon sa kainan po, maraming salamat. Kain po tayo. Yan. Ito na ito. Okay. Ano siya?
Tapos ako. Mm. Oo nga ha. Mm. Ito pa be. Akong i-open? Ano? Mm. No? Mm. Come to crabs? Mm. Kaon ko. Oh no! Yan na. Mahulat na akong kanin. Mm. Hutda sa imuhang kuan ha. Shrimp. Dara pa oh. Magkahan. Ito sa akin. Yan ako. Ang sarap niya supsupin. Sipsipin. Ito ko, ano ba? Sa lahat ng superheroes, si Spider-Man yung kuan mo, pinaka-idol. Si The Flash. Ah, si The Flash. Yawa may question. Mahirap hanapin yung costume ni The Flash. Mahirap hanapin. Ang sarap nitong ipari sa kanin, oh. Yung sauce niya ba, merong onion, garlic, at saka yung butter. Grabe, sobrang sarap po. Excuse. Excuse me. Grabe, sobrang minsin yung kamay namin. Hindi lang po kamay, pati yung mukha namin. Hindi lang. Gusto mo ka? Ito.
Ubusin mo lang yung kanin mo na. Shout out, Gabi. Ma'am, kung kayo ba ang sa ay shoutout? Mga friends. Daghan na kayo. Imong agaw. Okay mo? Kung si Day pag yun. Pero ako. May isa pa. Akin na lang to. Sa'yo ito. Sip-sip. Masip-sip ka? Talay ka gamay. Sa'yo na lang yan, oh. Share ta. Share tayo. Grabe, sobrang dami. Naubos namin ito. Pero Talay ka gamay. Bantay ha? Hindi ako usap. Dahil saan? Hinahina lang ha? Mag-ingat ka kasi. Sarap ang kalams. Sarap. Tulon na ako. Tuloy mo? Ito. Tapos. Ito yung drinks mo. Cheers tayo ha. Wait sa. Cheers! Shoutout po muna kami mga ka-studio. Shoutout Hil Lariosa Balana Jr. from Zamboanga, Sibugay. Jessa Anino from Bohol. Anthony Bryant's Vlog. Chaira May Ruanto. Lyra May Zambo. Michael John Caspi from Japan. Daday Feliciano. Jet Ro. And John Lester Lyson. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po ay nag-enjoy kayo sa mukbang namin ni Sax. Ay ni Spider-Man pala na seafood boil. Hanggang dito na lang po kami mga ka-studio. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!